Hello everyone and welcome to my YouTube channel, Marie Per Vlogs once again. Today is March 18, 2020 and it marks my 43rd birthday. Yes! Ganun na po tayo kabata, 43 years old na po tayo. Today's video, I am going to show you lahat po ng mga birthday greetings nyo, lahat po ng mga birthday wishes nyo sa mundo po ng YouTube. Sa aking mga friends sa Facebook, mga relatives, mga loved ones, and family, ganon po. So here we go guys, and follow me. Happy birthday! Happy birthday po, Ma'am Marie. Sana bigyan ka pa ni Papa God ng maraming pang kaarawan and sana more blessings pa na darating sa'yo and keep safe always. Stay healthy. Stay what you are. Stay who you are. Yan lang po. Happy birthday po ulit. Enjoy your day. Love you. Happy birthday, Ma'am Marie. Wish ko marami pang birthday na dumating sa'yo. Good health sa'yo, lalo-lalo na sa family mo. Sana dumami pa at subscriber mo. Lahat ng pagsubok sa buhay, lalo-lalo na sa white world ay malampasan mo. Enjoy your day. Good vibes lang lagi. God bless. Happy birthday once again. Hello ma'am, happy birthday po. Always po kayong mag-iingat yan ma'am, kumain sa tamang oras, pagpapabayaan ng sarili para always healthy, always pretty. Happy birthday ma'am, more birthday to come and more blessing to come, more subscribers to come. Happy birthday ma'am, I love you. Salamat sa lahat. Happy birthday sa ating napakaganda at napakabait na ating mga Per Vlogs. Ate Marie, wish ko lang for you sana matupad mo lahat ng pangarap mo para sa family mo at para sa mga taong gusto mong matulungan. Dito lang kami lagi para sumuport sa iyo. And thank you po sa lahat ng naitulong mo sa akin, sa aming Team Solid. Sobra kami nagpapasalamat kasi nakilala ka namin. Ikaw yung taong sobrang bait. Kaya sobra kitang hinahangaan. Sabi ko nga, I'm here always to support you all the way. Kasi sobrang buti mong tao talaga. Ingat lang lagi sa work. Sana huwag masyadong papastress, pagod. Kasi mahirap pagkasakit. Alam ko yung pinagdaanan mo, sobrang hirap. Pero nakayanan mo lahat yun. Siyempre, kasi nandiyan lang si Lord palagi para sa iyo kasi napakabait mo talaga. Ayun lang, and more blessings pa, more blessings to come, more power to your channel. God bless and God bless. Bye! Birthday, Ma'am Marie Pearl. May bigyan ka pa ni Lord ng maraming birthday. And thank you sa pag-share mo ng blessings sa amin. Talaga ng sarili. Trabaho, bigyan ng time ng sarili. And pray lang palagi kapag ka nanonood ka. Kung gusto yung pamilya mo sa Pilipinas, pray lang. Diyan si Lord para ibayan ka. And more subscribers to your channel. And keep on vlogging. Nandito lang kami Team Solid para supportahan ka. Happy birthday! Happy birthday! Hi, Miss Marie! Happy birthday! Salamat sa Panginoon at magaling ka na, inalaw ka niya na makapagtrabaho na ulit. Salamat sa Panginoon at sa iyong buhay na patuloy niyang iningatan, patuloy ka niyang iningatan, ginabayan. At syempre, pinagaling ka niya. Maraming
salamat sa lahat ng iyong tulong sa amin, sa iyong mga nagawa, sa iyong pagpapasaya sa amin. Sa nawa ay masaya ka din. Siyempre, alam namin masaya ka naman. At nawa magtuloy-tuloy na ang iyong pagaling ng iyong asawa. Enjoy and be happy always and pray lagi, araw-araw. Salamat tayo sa ating buhay na inalaw lagi ng Panginoon. Maraming salamat. Happy birthday, Miss Marie. Love you. We love you from Team Solid. Ayun, happy birthday, Ma'am Marie. Wishing you a happy birthday, good health, more blessings to come, and keep safe every hour, every minute. Yun lang. So, Team Solid, always keep supporting you whenever you need us. Nandito lang po kami. At maraming salamat po sa inyong suporta, lalo na sa akin, sa amin, Cherry, sa aming mga Team Solid. Maraming salamat po talaga sa inyo ni Ma'am NHP talaga. Maraming salamat po at God bless. Happy birthday! Hi, Miss Marie. Happy birthday po and more birthday to come. And sana po lahat po ng pangarap niyo po sa buhay niyo po, sana po matupad niyo po. And alam ko po na napakarami niyo pong pagsubok sa buhay. And alam ko po, lahat po yan, malalagpasan niyo po. Malagi po kayong mag-iingat. Maraming salamat po dahil nakilala ko po kayo, nakilala ko ang Team Solid, nakilala ko kayong lahat at sobrang saya kasi alam niyo po yung simpleng pagbati po namin, sobrang na-appreciate niyo po at alam ko po na napakabait yung tao at marami po kayong natutulungan. Lahat ng yan ibabalik po sa inyo ni God. Maraming salamat po sa inyo. God bless you po. Happy birthday po ulit. Enjoy lang po ang buhay. Yun lamang po. Maraming salamat po. Happy birthday po ulit, Miss Marie. Bye. There you go guys! Maraming salamat po sa lahat po ng mga bumate sa aking kaarawan. At kung kayo po ay nag-enjoy, nagustuhan niyo po ang aking video, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Marie for Vlogs. And of course, don't forget to hit that notification bell. Dapat bell all po kayo to receive sa notifications pag may videos upload ako at mga live stream po. Maraming salamat po!